ating gagawin ngayon. Muli ako nga po pala si Jomay Paragas at siya naman po si Dian Paragas. At ngayon, nandito na po kami sa Don Benito. At ang pangalan po ng aming susurpresa ay si Sir Francisco Cambadio from Don Benito. At ang pangalan ng ang gagawin naming prank ay Panabong Prank. So, kailangan niyong bayaran yung package. Kunwari lang po na worth 10,000. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Sa araw na ito, nais ko magpasalamat sa Kanya. Kay sarap ng may isang ama, sa hirap lagi kong kasama. Lungkot ko'y kanyang pinasasaya. Pagkausap ko siya. Salamat sa may kapal at ako'y mayroong isang ama. Nagmamahal at darasal, dumaramay sa akin sa tuya. Kay sarap ng may isang ama, sa hirap lagi kong kasama. Lungkot ko'y kanyang pinasasaya. A few moments later. Ay, sir, hello po. Sir, meron po ngayong dumating po na package po, sir. Yung mga gamit po ng panabong tsaka mga balloons. Opo, gamit po ng panabong. Kasi dito po naka-address po yung bahay. Tapos, babayaran po niya, sir. Paano yan? Wala kang pambayan. 10,000 po yun, kuya. Mga vitamin po yun. Vitamin tsaka mga gamot po. Gamot po ng... Gloves. Saka tari. Awan tari. Awan tari. Opo. Ito no sumaroon ako ng birthday. Ano to? Bali po, kukunin nyo na lang po yan, sir. Kasi dito, bali dito na naman po siya naka-address. Ano tayo daw yun? Kanagad na mo kanya. Opo. Kunin mo daw daw. Yung mga gamit po ng... Siguro, sir, mahilig kayong, ano... Magsabong. Magsabong. Ben! Pirma niyo ba yan si Bono bayatan yun? Ay, napakabayan mo.
Akala niya wala siyang tike. Sir, ito na nga yung ano, bakit siya, sir, manako. Design ko niya, parang manok. Sir, kung ano pong masasabi niyo po, sir, kay Ma'am Janet Gonzalez? Picture po kayo, sir. One, two, three. One. Sa akin, puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan. Baitas mo yan. Oh. So, hindi pa nga po niya natatapos po yung pa-surpresa po natin para po kay sir. At meron din pong inahandang message po si Ma'am Janet, Ma'am Lynn po sa kanya. At babasahin na lang po natin yan sa loob para mailagay na rin po yung mga handa po ni sir sa loob. Let's go! A few moments later. Nagtatapos at ngayon po babasahin na po ni Miss Dian po yung message po ng kanyang anak and yun na nga, babasahin na nga po niya. Maligayang kaarawan sa haligi ng aming tahanan. Sa mapagmahal naming Ama, naway bigyan ka pa ni Lord ng madaming biyaya. Lalo na ng malusog na pangangatawan, andito lang ako lagi, handang tumulong sa inyo nila Mama at ng mga kapatid ko. Hanggat meron ding blessings sa akin pa, alagaan mo mabuti mga kapatid namin pa. Mga manok. Happy birthday ulit pa. I love you and I miss you, my dearest father. God bless us. Nagmamahal ang iyong panganay. Happy birthday, Papa. Sana marami pang birthday celebration dumating sa buhay mo. Salamat sa pagiging mabuting ama sa aming Papa. Mag-ingat ka lagi, lalo na sa kalusugan mo. Tumatanda ka na, sana itigil mo na din pag-inom ng alak, Papa. Lagi kang magdasal para sa pamilya natin. Mahal ka namin. God bless you, Papa. I love you, Papa. Love, Jen. Meron pa po, hinahanda po silang video message. Yun na nga pa, panoorin na po yan. Ito na nga po, papanoorin na po ni Tatay Francisco yung inahanda pong video message po ng kanyang anak. Every Papa, nadagdagan na ng taon mo, sana marami pang birthday natin sa buhay mo. Mag-ingat ka palagi, ingat na rin kalusugan sa itigil mo na din yung pag-iinom mo ng
Salamat sa pagiging mabuting papa sa amin. Mag-ingat kayo palagi dyan. Mahal na mahal ka namin. Lagi mong tatandaan na nandito lang kami na mga anak mo para sa iyo at para sa inyo ni Mama. We love you. God bless you. And sana lagi ka mag-pray para sa family natin. Ito Papa. Ayun. Okay, balik na tayo. Sir, ano pong message nyo rin po sa message po ng inyong mga anak po? Masasabi ko lang po, thank you sa kayo mga anak sa mga pag inanda niyo sa akin. Mahal-mahal ko kayo. Maraming salamat. Jen, Lilin, thank you sa lahat na sa lahat ng biyayang kakakalungkot sa akin kaya binigyan sa akin. Kaya kung mahal ko kayo na lagi ko kayo. Salamat. Si ano po, nanay po, ano pong message niyo po kay tatay? Dito na lang po kayo sa taas ng wala. Happy birthday na kay sana ganyan ka palagi na mabait sa akin. Peace! Happy birthday ulit. Ate, kayo po ba? Happy birthday pa. Katayin ko na yung kapatid ko mamaya. Love you, mag-ingat ka palagi. Salamat sa pag-ingat. Ayun po, message. Rodrigo, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan. Blow na po kayo, tatay. Tapos mag-blow na po. Ang dami niyang boblow. Gang. Thank you sa lahat ng mga hinanda niyo sa akin, mga anak. Nagkaiyak maraming salamat. Blow, blow, blow. Pero anak, wait lang. Ayan po tatay, maliging po yung cake ninyo. Itaas na lang po yung picture po ninyo. Yan. Sige po kayo. Sana all. Sige po, sige po. Pesos? Again, 50 pesos. 100? Oh. 200. 100? Sige po. Okay mo dyan po ito sila mo. 20 pesos? Piso. Sige ah. Sa dulo niyang tay manok. Sige ah, baka ka nung... Baka ako. Hindi talaga cake yan. Baka tayo ng manok yan. Inailang manok ng pito. Ayun. Manlilibre yung mama. Pang-shot na yan. Yes! Nga nga ba? Ay, may pang-nipis sila. Oy, 100 na. Ay, may pang-shot na po. Kurang pegatan na tiko akan manok. Bye-bye. Oy, may 100 na. Sana. Salamat. Picture na lang po kayo, tatay. Hey. Okay. Yan na. Siyempre, hindi pa nga po dyan nagtatapos. At bubuksan pa po ni tatay po yung mga regalo po sa kanila. At tatay, dito na lang po kayo, tatay. Sana all madaming surprise. Surprise po sa inyo. Ito kasi yung tatay. Oy, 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 oy. Sabi lahat. Ay!
Mamaya may susi na yan pa. Ulitin mo yung ano. Detalye pa rin. Gunting mo, gunting. Galing nga tangali dyan, may alas ng Ayun. Wow! Ayan, partner. Partner, bigyan ni Tushi yan. Tushi sa Tushi. Galing sa magulang mo yan. Galing ko sa magulang sa Tushi ulo. Pag-jogging. Agad-agad mo sa ulo. Solo, ayun. Okay, next. Next na mo tayo, tatay. Sampay mo na dyan sa... Sige na pa. Sige na po na. Ayun. Kaputi ako. Kaputi. Sayang na maupay nito, kala kaya nakalat. Pagili mo na naman ganun, pero... Baka nakita ni Justin yan. Ayun. Isa pa. May isa pa po. Yung pinakamalaki na yan, tatay. Manok na. Manok na rin. Napula ko yata. Manok na rin. Wow! Pumatay ah. Wow. Pumatay. Wow. Wow. May susya. Pinapababaget kayo tatay. Ayan. Wow, sana all. Ayan, tatay, ano pong masasabi niyo po sa mga regalo po nila? Thank you, Nak, sa mga regalo mo sa akin. Maraming salamat sa inyo. Jenlen. Sa manugang ko, si Satoshi. Thank you very much. Thank you po. A few moments later. Siyempre, dito na nga po nagtatapos ang pa-surprise po natin para po kay Tatay Francisco. At kung gusto nyo rin pong kayo na rin pang susunod naming surprisahin, i-message nyo lang po si Maylene Palabay po sa kanyang Facebook account. At kung nagustuhan nyo po itong video na to, so don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And surprise! Ayun.